ay isang experience na nadali na babae. Sabihin, na na hold up isang babae na hold up ng motorcycle taxi. Ayun, simulan na natin. I don't like sharing traumatizing experience but I think I have I have to for everyone's awareness. Sa lahat ng pwedeng maiisip kung pwedeng masamang ito yung pinaka hindi inaasahan. Around 11:20 p.m. last night, I, I decided to book move it sa Araneta Cubao in Cuber Park 2. Dahil hindi na nga ako nagpahatid sa boyfriend ko, yes, nakamotor din yun. Nga ako hinatid sa Cubao para makauwi siya ng maaga since pinugay Rizal pa siya uuwi. Yung nakapin na uh, location ay from Telus Araneta Cubao to Telus McKinley Exchange. Nung dumating yung rider, di siya mukhang rider. Paano ko nasabi? Walang palatandaan na move it rider siya. Usually they wear red uniforms or red helmets. Yung rider na yun, naka-gray shift and blue helmet. And yung face niya, naka full face max kaya mata niya lang makikita since hindi siya mukhang rider no move it nung dumating siya sa pickup location ko hindi ko siya pinansin until he called me Miss Annie so since tinawag niya ako lumapit ako agad kasi tinawag niya yung name na naka-register sa move it app ko eh and ako lang naman yung nag-aantay na rider sa location na yon that time Binigyan niya ako ng helmet, then nagsimula na siyang mag-drive. After a few minutes, nagkukwento na siya and keep on asking kung sino yung kasama ko sa Kubaw kanina, which is my boyfriend na naghatid sa akin sa Kubaw. Since mabilis siyang magpatapo, hindi ko siya gaano marinig at hindi ko masyadong napapansin. After that, I noticed something kakaiba sa pag-drive niya. Meron siyang ginagawa para mausog ako na mausog. Sa pagkakaupo ko, sa motor sa motor niya hanggang sa nagkukwento na siya ng personal life niya Ang naintindihan ko lang sa kwento niya ay asawa niya na niloloko siya after niya mag OFW sa Canada That time ginawa ko lang mag-focus sa paghawak sa likod ng motor since kakaiba nga siya mag-drive hanggang sa lumagpas na kami sa destination area kung saan niya ako dapat ibaba sobrang nakakatakot until now patulala ako kapag naisip ko siya nang napansin ko na lumagpas na siya sa one ayala na dapat liliko siya nagpahalik na ako I keep on telling him kuya please ibaba mo na ako kahit dito na lang lalakarin ko na lang papuntang office babayaran kita extra kung gusto mo basta ibaba mo ako Baba mo lang ako afternoon mas lalo niyang binilisan ng takbo hanggang sa napansin kong nasa bandang Pasay area na kami. Siguro naiinis siya na siya dahil umiyak na ako. nag siya na ibaba na ako. Pero bago niya ako ibaba, sinabi niya muna kailangan ko ibigay yung bag ko. Pumahil ako since hindi ko na alam kung anong pwede niyang gawin. Kaya bago niya ako ibaba sa madilim na lugar malapit sa Kabayan Hotel. After niyang umalis halos hindi ako makalakad ng maayos pero pinilit kong pumunta sa area na maliwanag at may mga tao. Tried to report it sa Move It and hopefully matulungan nila ako. Sobrang daming mahalagang gamit ang natangay sa akin. Including may IDs, almost 4K cash and other work and personal stuffs. Sa so, mga kapwa ko, empleyado dyan, lalo na sa mahilig mag Move It, Joyride or Angkas, please be careful at kay movie na rider na si Vicente at sa lahat ng mga motorcycle riders dyan, sana po lumaban tayo ng patas. Isa din ako, empleyado na nagtatrabaho para sa dalawang anak ko. Yun ang ginawa, ginawa mo kagabi sobrang laking perwisyo, lalo na sa mental health ko dahil na trauma ako sa naranasan ko. Hindi ako, hindi ko muna nalabas kung ano man ang buong information ng rider hanggat sa, hanggat sa mahuli, maibalik, maibalik sa kanya yung perwisyong ginawa niya sa akin. Yan ay uh, panulat o experience galing kay Miss Ann Comilla. So, yan ang nakakalungkot na experience. No? So, una pa lang, ang mapapayo ko dyan, mga kagabay, no? Kagabay. Kagabay buhay. Mapapayo ko dyan. Kung alam nyo medyo alanganin na itsura ng rider at wala sa proper uniform, i-cancel nyo na lang. I-cancel nyo na lang yung yung ibinok nyo. So, mag-rebook na lang kayo ulit. Ganun lang kasimple kasi, po yan. Kasi kung kung sa una pa lang, yung kutob nyo masama na. Panindigan nyo na yan. Kasi kaya kinutuban kayo eh. Ah, yung intuition, importante yan sa bawat tao. Kaya pag kami kutob kayo masama, huwag nyo na ituloy. Para hindi kayo masangkot sa, sa hindi inaasahang masamang sitwasyon. So, sa mga kapwa rider natin naman dyan, yung, lalo na yung motorcycle, taxi riders, tama yung sinabi ni Annie, ni Miss Annie, na lumaban kayo ng patas kasi lahat naman tayo nagtatrabaho. Lahat naman tayo kumakayod. Eh kung gagawin yung palabigasan yung mga kliyente nyo, no? Gagatasan nyo. Wala nang mangyayari dyan. Hindi nyo ba alam, babalik yan lahat mga ginagawa nyo. Hindi, hindi sa inyo babalik yan, Sa anak nyo, sa kamag-anak nyo, sa parents nyo. Ganun po ang kalakaran ng karma. At mabilis po ang karma. Paniwala po kayo. Hindi po isang, isang linggo yan bago dumating. May isang araw lang. Dumarating yan. Biglang babaksak na lang ang mga magulang nyo anak nyo. Magkakaroon ng minsan na sakit na hindi nyo maipaliwanag. Ganon po ang karma. Kaya sa lahat po ng mga nagbabalak ng masama sa kapwa, pakiisipin nyo po, ang karma po ay isang universal law. Yan ano po ibig sabihin ng universal law. Babalik at babalik sa inyo lahat ang ginagawa ninyo kung kabutihan ang ginagawa nyo sa kapwa nyo, kabutihan din yung babalik sa inyo. Subalit so, kung kasamaan ang ibinigay nyo sa, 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 kapwa ninyo, kasamaan din ang babalik sa inyo. So yun lamang po, lamang po no, hanggang sa muli. Gabay buhay ay nagbibigay payo Señor.